O na ano? Hello mga subscribers, ito po kami kay Nanay Victorina po. Tapio. Victorina Torina. Tapio. Tapio. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Oh, siya po ay 85 years old. Batang-bata ito si Nanay Gloria. Gloria? Ano pangalan mo? Victorina. Tapio. Victorina. Si Nanay Victorina po ay batang-bata, 85 years old. Anong lugar ka, Pet? Ang nakakita. Yan. Magpapalita pa. Magpapalita pa na eh. Diyos ang mga makapangyarihan, salamat po muli, Lord God, muli, bless mo ating mga kamay. Pagdito po kayo namin po rin ang Panginoon sa aming kagalingan. Make my hands, Lord God, as an instrument sa pangalan po ni Jesus. Amen. Ano yung mga dito? Ne. Sa mga dito, ng blessing. Dahil yung problema ka, ne? Kapangalan lang ka? Kapangalan lang. Kapangalan lang. Yan. I-steam ka. May ako yatin ulit eh. Kasama ko po si Ate Milet. Yan po siya po yung nag-refer sa atin kay Nanay Victorina rito. Actually, friend niyo po itong ating tinatherapy. So si Nanay po lang po ng spasm. Ang spasm ba? Kay kalampangan. Pangaribla. Bukang pangaribla. So, kailangan talaga ng massage therapy. Baka nito po, hindi na mag-circulate siya po. Kasi kanita nga anak na kami. Wow. Labi pa rin. Wag tala niya. Panibigay na. Babi ba? Tata? Nete. Ha? Nete? Mali ba no? Maganda ni. Ano ba rin mo? One salita. Meto ka pa rin ko. Pasensya ka. Pasensya kang therapy. Metong best pa rin ko. Wow, metong. Kaya manistok eh. Isa ka metong mo. Hindi ko na kami. Kaya ko tinanda ka eh. Hindi ka chico. Yung Lunes. Ne. Pag kumikita ka rin lang. Katolik ka. Kumusta po yung therapy ko na yung kumugamat? Mabakit ko gamat? Ayos mo? Hindi pa sa ako ka. Hindi pa sa ako po. Kala-kalalo po kanya ngayon. Ito po ako aking may session. Basta. Ano yan? Ikita da? Ikita? You're so beautiful ha? Ay, Mr. Korea. Oh, wow. Wow. Ay, galing mo talang kami kasi doon. Ay, kahit po, ita po siya ko rin kayong NHA po. Tapos po lang yung may pasmaya po, Mr. Doon sumakit. Si 24 ito. Pare-president ka lang. Dapat niya kung pwede tayo. Mapanaraman niya po na. Hindi mo ito po kasi ganito talagang ordinalo pinobrado. Kasi isa kahan, eh. Oo. Pare-parehas. Kasi pagkata ka. Kita naman kita mo bravo. Ano naman yung picture ko na yun. Nalita ng tao, alam mo, oo. Oo, lalakad niya po kanyan, oo. Best of it po ito. 70 po rin po ito. Oo, best of it. Pero pinalihan mo rin. Iba't konting kaya. Ako, siya tayo simple na. Anak ka pa ito. Bukan pa yata yung walang Diyos ko. Ano nga? Yapsala, paano niya? Oo, bago yan. Wala. Kahit yan, kailangan yung Diyos ka talaga. Oo, kami ang Denver. Kabit-kipit ko yan. Alberno yun po. Alberno yun po. Kabit-kipit ko yung balita mo. Yan. Artista ka ba? Artista nga eh. Siyempre eh, dahil ano eh. Eh, Mang-Kep no? Mang-Kep eh. Mang-Kep ko lagi. Ano? Mang-Kep eh. Yeah? Oo. Lagyo mo lang yun. Moderno, Mang-Kep eh. Moderno. Mang-Kep eh. Yan. Manunong stock. Wala ka rin. Vlogger ko ba? Makalive ka nang lang.
Ulit ang babae niya rin. Dito po kami doon. Ba't mo araw yun? Oo. Oh, na. Meow. Sa internet, pakimigay ang kaya ako. Kaya ko. Ninang. Mama ko. Ito lang yan. Suyo. Ay, wala ko. Ano rin kanya? Password lang. Iba na yung gamot. Pagkakas. Mula bang kaya? Matas. Ay, saan? Hindi ba lang? Dahil telepo to. Ito magkakalang ko lang ang Victorina ka, Victorina. Pilido. Yung asawa ko tatlo. Ano, Tapio? Ay, sorry, tatlo. Tapio. P-A. Ah, Tapio. Tatlo. Tapnyo. Tatlo. P-A-T-N. O. Nyo, nyo. Yung N yung may nyo. O. Tapnyo. Tapnyo, tapno, tapnyo. Enyo, ne, enyo, ne. Ano spell ng dudo mo? T-A-P. I-O. Tapnyo. Sige pa. Bago. Hindi na tapnyo. Ayan. Bili ka kasi Ken. Kama ko. Nagkakakumali. May salya-salya ka yan. Oo, salya-salya. Wala ka dito na ano. Dati mga anak ako. Sa ito lalaki dar. Hindi ako pogi yan. Sa ito lalaki yan eh. Ilet. May nagkapulong na yun. Ilet. May nagkapulang na yun. Ay, ngayon na. Kawat na niya kanya. Huwag na lang niya. Wala niya. Oh. Dala, kaya ako dadala na yung anak. Oo. Ako kaya niya Stock kanya. ito? Stock yan. Pili yun. Ano, pili mo? O stock? Ay, namas eh. Dapat niya dito yan sa ating mabalit. Tura na ko yung powder. Hindi na relasyon. Pili mo daw eh. 85 years old na eh. Dahil kayo eh. Ay siya. Ito po ka. Ha? O siya. Yan yung magyan eh. Eh. Ito po ba yan? Ako. Anong course mo, te? Anong course mo? BSP. BSP. Kabaya mo yun. No? Ito lang yun. Talking na naman. Eh, mo naman. Yan, yan. Inaana. Oras kasi nagpapagkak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 ap
Hindi ba karne? Kapanabo ka na yan. Kahit malinis yung sugat. Sugat.
Sige na dito. Kamaling yung sulit na. Ay, Diyos ko. Yun yung support agad. Kung nga may anak, diba? Kung may anak, dapat talaga. Kailang kaya niya yung pagpagod. Yan lang natin. Yan din ako lang. Ano Gana. Ilang may ba na yan? 75. Ah, 75. yun na? 75. Sabi, Ista kapital. magkakaganda ng tayo. What about 2 hours? 2 oras na. 2 oras bayo ka para mo yan. Kaya na nakapala. Bukas na naman doon eh. Naman doon eh. Hindi pa nga. Kaya manit niya, pag manit niya. May ganyan na. Panonorin natin yan sa YouTube mo. Nandiyan ka. Tago siya. Nakita ka na eh. Hindi na yan. Ano, may akin siya kay YouTube. Hindi na rin eh. O, dami. Ay, pupumili. Nakita ka na kanina, no? Sorry. Subscribe ko na mamaya. Sinal ko sa panahigit niya. Kaya dami. Chat, chat, chat. Chat, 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 chat. Oh. Ilan mo kung malamul sa tawin? Tawin kayo, tawin. Tawin ano. Tawin ano. Nanya, Ayun, si Binene da. nanya. Si Binene. Ayan, buwan namin. Kaya kaya na eh. Ibitis mo na, si Bia. Wow. Ibitis. Pamit-alit yan. Ibitis mo, si Bia na. Itik mo ano. Ay, siya mo yun eh. Ibitis mo. Ayan. Tapos na. Kama, wala pa. Ay, ano lang mo. Alam ko na. Ano ba yun? Pwede lang yan. Sinabi rin ko. Hindi mo ba? Sinabi ko. So, more on maraming espasa, pangalinlaw, lamig si Nanay Lina. Papasin ko natin, magutigas yung mga basil niya. Kaya siguro, ating page. Siguro ko kanya. Katuloy. Tawag yung buwan. Easy. Kaya ka lang. Marami lang ako. Sa pagkakas doon. Sa pangata. Baka na naman kikita ang mabiling sa akin. Yung ibang bilaan. Ano nga nang mo siya eh? Pariminggo o adong beses? Anong burin mo? Ikaw mag-decide. Siyempre, Minsan pa rin. bisa na mo kada Lunes na eh. Ayan, kada Lunes na eh. Kaya lagi ang awas. Ayan. Pag-therapy yan. Pag-therapy ko pamakit ko nga. Albel mo ka. Nadarap yung mag-ahangan nila na nakita nila. Wow, matibiyang ka mo. Sabi ko wala. Bakit lang ko yung manat niya? Kasama siya. Diba na eh. Talbiyan eh. Kasak man nakanaw na oh. Hindi, kasi siya. Wala may lalakad na yung bata ro. Malakad ko na yun. Eh? Hindi masarya siya nilo ba kalinda? No? Mga yan nila, mga lalakad.
tumatag. Kaya pagkalasaw ka ng anak mo. Ano lang, kaya mo na asawa. Pinasa yung anak mo. Walo. Ha? Walo. Walo? Ba, ako walo lang nga. Gawin mo yung natin Marie Josie, eh. Marie Josie ang babae. Ayan. Pero mo ito. Ano yun? Ito. Amo na ka. Yan. Yung si Ay. Balayin na. Balakat. Ah. Malay ko. Yung malay ko. May islok yun. Oy, malay. Ano anak ko. Isa-isa yan. Oh. Bakit maalakan? Ay, maalakan. Ayun lang. Ayun. Kaya Ayun lang. Tumulong lang. Mada. Balayin din. Mas. Yung malalim ng pagkakaroon. O, naman ko. Ha? Ayan. Magagawa. So tayo din ang sound. May ako nakita yung video camera. Sika? Ay, isa po. Manyaman niya lahat. Ito doon ako yata. Nakaka? Bakit nang ako? Agal, Ben, medyo. Gusto ko yung 60 years old. Ha? Yun yung makit. Pasko ito, may Christmas. Kasi Pasko eh. Makarito ka yan. Ang matuha. Balay ka. Tignan ka rin niya. Dap-dap. Agak-agak. Best of it. Hindi mo dap. Nagkaya ka rin dap. Parutayin dap. Parutayin ka rin. Albemera niya. Ngayon. Victory na. Tapio. Tapnyo. P-A-P-N-O. N-I-O. Tapnyo. Hindi natin 4 na. Sigurado na. Bakit? Alis ka mo na. Kasino na ka? Hindi ka may tira diyan. Kaya, huwag kasino ka. Tawa ka. Hindi ka may tira diyan. Hindi ka may tira diyan. Hindi ka pa. Ngayon, paano may kaya makanya? Kaya, ganyan ka. Kita na ba yung yes? Ay, eh. Hindi nga naman na kanyang tao. Kung ba't yung babae. Snow? Ini, at hindi kayo nakita na. Ang driver mo doon. Kaya pala lang kami ba? Kaya polo dyan. Huwag na yan. Ano mo ito?
May metang kayo, okay na. Okay. Ito na mo okay. Yan. So mga subscribers, likers, muli, ito na po yung ating massage, foot massage po. Lower limb, lower extremity kay Nanay Victorina. Sa kanyang mga lamig o espasya. So papasin po natin yung mga muscle niya, napakatigas. So we just relax the muscle para mag-flow yung dugo, magsisilip yung mga dugo mo. Especially pag mataas yung sugar mo, no? Yan. Kailangan niyo po ito once a week. At least meron kayong massage therapy. Kasi po blood circulation. Para ma-relax yun. At kaya bigyan natin korak yung korak. Kaya bigyan natin korak kayo, mag-therapy yung korak. Korak? Wow, kami yung pati mag-therapy. Ano yung natin? Wow, mga coach ka man. Teka na eh. Ano niya? Hindi ako makakalimutan. Malay siya manak. Hindi ako makakalimutan. Ako. Oo. Ako. Ano mo? Oo, natina. Manyan. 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 Yan namin nabilo po ito, yan na mo. Marami na BG pa. Yan. Yung pinag-therapy ito, dahil na rin. Sa kota, parang na nakipag sa kota, parang na nakipag TV mo ito, di ba? TV mo na. TV mo. Dati kinila kami, mas kinyong kasahit, sige matuwa niyo po natin. Patihal dyan, ganda na yan. Lumasin na, parang ko. Sino tutuwa ka na? Hanggang. Ito. Hindi ba? Yan. Sige na ba? Malakas pa mo ito ni Nanay Victorina. 85 years old. Pwede ba po? Lagyan ka daw. Ang okay. Lako may salamin mo kanina. Lako may salamin. Nakong kayo sa mga Wow. Special daw. Bilat. Ano yan? Yun na. Close your eyes na. Close your eyes. Bilat. Ano rin video natin ha? Andiyan ka. Ayos na. Lago ka din ba? Ala. Lago ka. Pampalago yun ito. Anak yan na. Siya ka.
sex organ, kidney, spleen, stomach, puso. Insomnia, baga, pain. Balakang ka na naman. Mataas ang sakit. Tapusin. Uy, Oh, Ay, hindi kang Manilo. boy, hindi na to. Ayaw na makain. nandiyan ka pa rin, vlog. Ayan, Albert Megat. Na? ikan niya na isko. Kumain. Mari. Isko niya, may makain. Vlogger ko pare. Modernong marketing. Hindi kang Manilot kang Hatchilet. Wala. Hatchilet. Yan. Dalandegan Huwag ka lang niya kayo apatin. Anak-anak na rin. Nanay mo to, nanay mo. Na? Nanay mo to. Lalo niya. Daming lamig, spasm. Mga lamig. Kargado. So, recommended for once a week. Maintenance. Para mag-flow yung dugo niya. Ay, ko naman, sasayaw. Gamit ka ng pangalan. Grabe. Kasi yung dugo minsan, pag malapot siya, nagkukos siya ng tumataas yung sugar. Malapot. Magkano naman ang charge sa kapag service? 500 lang bukas pag pandakay ka lang. So, pag malayo ka, tataas tayo ng konti. Di ba dati meron kayong test ko? Ay, ito, ano na may ano. Saan? Doon sa, ano. Magbalot? Bali magbalot kayo Alam pa? mo na, mabalak. Mabalak, ano yun. So, nag-open ako dyan 5 to 10 p.m. Kasi more on stroke. 5 to 10. Kasi stroke. Travel stroke therapy. Ang tapakin na palakad mo. Ay, no, ma-iskap na na. Nagkanakat na. Balay na kanin niya. Yung palayan niya. Yung iskap. Dahil na, viral ba na kan TV. Makinig yung mga iba ko. Yung mga nanakat mo. Nanakat mo. Kapatid mo? Oo, kapatid ko. Dapat na pala eh. Ay, mga nanakat na iskap. Ay, no. Balakat yun. Tignan mo. Balakat yun. Mga bakli ba balakat? Ano? Mga nilaya na ito. Mga tawag na na. Ina-iskap na. Ano yung number mo? Yan ito. Dan ka sa tindahan na. Kunin yung number mo. Ano na yung number? Ha? Buhay na eh. Papasak niya ako. Nakita? Buhay na eh. Ha? Buhay na ka. Buhay na eh. Papasak niya ako. Buhay na ako kasi. Ano po? Kasi minimum na. Dami. Alam naman. Kumusta na ka daw? May. May lago ka daw? May lago kong bagya. Doon pa lang ngayon si Senta. Naman kong Chien. Ano eh daw? Dati. Oo. Matuwa. Ano daw? Matuwa na. Nakakakaya ako. Siyempre, atol lang kay mother ni mother. Oo. Lalakad niyo po yung dar. Natangaliwa. Wala na. Tapos niyo. Ano ba no? Ay umano. Nanakat niya. Nanakat niya. O yun, ito lalakad to. Nanakat Tanong din, ayun. Nanakat niya. Lalakad niyo po. Balay mo yan. Lalakad niyo. Liwanag lang dalawa. Ayun, nanakat niya. Kasi daw. Oo. Ano ang maganda? Dahil pamamiglat yung gulot na yan. Kasi yung masaya mo. Under ka ng geriatric. Kasi po geriatric, 60 pataas. Yung pressure mo, mayan mo. Bababa ko please. Wow. Bawal po kasi mabayad kayo matwa. Bakit ano gusto ko na niya? 170. Ako ako yan. Mga nyo mo, kaya kataro, ne, hagod-hagod niya mo. Kasi po edad mo, 85 na kabutan. Mas no ka na? Maganda ano? Kung ba may nakulmata din, pabalik-balik. May nala rin ko. Kung papaluan. Tulad nito namin ako. Ne? Malakad niyo po ne. Yung banter ne. Sida.
Sama-sama na kayo. Naganda. Ganyan mo ito. Ganyan mo ito. Ayos na. Na. Gusto ka? Nauna. Mapali ko gamit na rin. Eh? Mapali ko gamit na eh. Mapali ko gamit. Natuwan ka, daw magbukas niya ako na yan kasi makakanya ka na yan. Ano mo ito? Ganyan. 1, Baka na niya ka. 2, 3, 4, 5. Kasi 1, sabay. 2, May number mo, Brad? 09, Sige. 750, 69, 1730. Tama. Ano pa rin? Baka na niya ka. 09750 Oo. 69, 69. 17, Ay, baka na niya 30. ka. May titik na. Baka na niya. Magkapin ka na bibili. Ano na? Magkapin. Mag-gabi. Wow! Ayan o. Ayan o. Nanakat niya. Eh, ito na kating kaya. Yan bagya, nakabuntok eh. Balay na kaniyan. Ay, nanakat niya. Kaya ka bagya, nakabuntok. Nakabuntok eh. Nakalag ka pare. Tama ka live ka. Wow! Oo. Pati niya ay malat niya. 750. O, din eh. Pulme ka na. Sige. Lagi mo lagyo. Happy nga. Wala. Wala kayo malat niya ka yan. Pati niya mamo. Search mo ko pare. Mag-gabi. Nakawalin lagi mo talaga. Magkapin pare. Yan daw ko lalaging lagyo ko. Magkapin mo. Tapos makita mo. Paano niya? Yan. Baka na niya ka niya. Baka na niya. Bakit inutan mo niya na Ang sinama ka. pagpahin? Diba din? Pero yung kaya, under yung geriatric pare, sopya mo.